In this video, samahan niyo ako magayos ng Epson L3110 printer. Ano ba ang problema ng printer natin? Upon startup, makikita niyo na all lights blinking siya at yung print head stuck din sa kaliwa. Hindi siya bumabalik sa home position niya. Try natin baklasin para makita natin yung problema. Kung mapapansin nyo, may tanggal na pyesa sa gear niya. Sa tingin ko, ito yung sensor na bumibilang ng rotation ng roller. Linisin lang natin ng basahan para maalis yung dumi kung meron man. Linisin din natin yung gear na pinagdidikitan ng disc. Balik na natin yung disc sa gear. Siguraduhin na nasa pagitan siya ng itim na plastic o yung parang sensor niya. Medyo mahina nga pala yung pandikit na nakalagay sa disc, kaya mas mainam na gamitan nyo ng glue stick o super glue para mas tumibay. Sa tutorial natin, makakatipid kayo siguro ng mga 500 pesos para sa repair cost. Iwas hassle na rin sa pagdala at sobrang dali lang ayusin. Subukan natin kung gagana. Hintayin lang natin na mag-initialize ulit si printer tapos restart natin.
print na siya ulit. After mag-print, assemble natin siya ulit for deployment. Guys, kung may natutunan kayo sa video natin, click nyo na yung subscribe button kung hindi pa kayo nakasubscribe. Kita ulit tayo sa next video natin.